ETV Network, Philippines, give thanks to the people whose films and music are used here for the sole purpose of evangelization, strictly non-commercial. Pinagpapatuloy po natin ang ating seryeng I Believe. Mula doon, siya'y darating na muli upang hukuman ang mga nangabubuhay at nangamatay na tao. Ito po ang ating paksa, ang pagbabalik ng ating Panginoon dito sa lupa upang hukuman ang lahat. Last time on Bishop's Move. And the king shall answer, and say unto them, Verily I say unto you, inasmuch as ye have done it unto one of the least of these, my brethren, ye have done it unto me. Jesus himself says, in his own words, that he is in his brethren, with you, and in you and me, always. He never leaves you and me, even to the end. This is the reason why we must love one another. Mga minamahal na kapatid, kinalulugod ko po na makakasama natin dito sa ating programa si Brother Teodoro Bong Mangabat. Akin po itong, kung tawagin natin ito kayo, hindi po ba? Pero siya po ay napaka-active sa Living Bread Prayer Community sa may RFM, dito po sa Pioneer, Mandaluyong. Brother Bong, kumusta po at ano po naman ang inyong reaksyon sa ating panayam? Magandang hapon po, Bishop. Magandang hapon po. Una sa lahat, dun sa topic natin, He will come to judge the living and the dead. Nandun din yung parang meron kang fear na sa the last day of your life, sa pagharap mo sa Panginoon, meron kang mga dalahin, mga bagahin mo. Meron mga katanungan akong umiikot sa aking isip, Bishop. Gusto kong itanong sana sa inyo kung okay lang ba na itanong ko sa inyo. Okay, alam mo naman, free for all ito. Kasi maraming mga taong na naririnig ko rin, Bishop, na paano tayo husgahan ng Panginoon kung yung living ba, namumuhay ka ba sa kabanalan o yung dead, namumuhay ka ba sa kasalanan? Paano tayo husgahan ng Panginoon sa mga parte ng buhay na ito? Halimbawa, nakot ka ng kamatayan mo nang hindi ka pa nakakapagsisi o hindi ka pa nakakapangmisal. Sa ating simbahan, naniniwala tayong ganun. Pero ang malaking tanong siguro ng karamihan din, maski yung mga pangkaraniwan tao, pagka nakot sila on the act, nasaan ang kanilang kaluluwa? Ayun. Alam mo, Brad, walang nakakaalam ng kalagayan ng ating kaluluwa maliban sa Diyos lang. Tayo rin, mas nalalaman din natin. Medyo, kung tawagin ni Santo Tomas yun, conjectural certainty. Alam natin, may kasiguruhan din naman tayo kung anong kalagayan natin. Sabi kasi ng Biblia, the Spirit Himself bears witness with our spirit that we are children of God. Ayon. So, sumasaksi ang Espiritu Santo sa atin at ang ating mismong Espiritu sumasaksi na tayo ay mga anak ng Diyos. Ngayon, alam naman natin, kung tayo ay lumabag sa kalooban ng Diyos at kinuha natin, tinanggihan natin ang pagmamahal ng Diyos, tinaligdan natin, at inayawan natin ang kanyang pagmamahal at hindi tayo sumunod sa isang mahalagang bagay sa kanyang utos. Alam natin yun, yung kung tawagin natin yun, guilt, sense of guilt. No? Nalalaman natin. Ngayon, kung nalalaman mo, yung mismong pagkaalam mo yun, panawagan ng Panginoon yun, na ikaw ay magbagong buhay. Na huwag kang manatili doon. Sabihin ng iyong budi, mali ang ginawa mo. Hindi tama yan. Masama yan. Magbalik ka sa Panginoon Diyos. Yan. Ang Panginoon ay napakamawain. Kahit ng tao nagmamatigas, kanyang sisikapin na lumambot yan. Kanya, Brad, Bong, yung mga mapupunta sa impyerno, kaya lang mapupunta sa impyerno sapagkat talagang nagmatigas na gusto laban sa biyaya ng Diyos. Kanya, ayan, mamuhay tayo, sikapin natin gawin ng mabuti
At kung may nagawa tayong masama, lalo na kung malaking pagkakamali, malaking pagsuway, agad-agad, pagsisihan natin. Kahit hindi pa tayo nakakapagkumpisal, sabihin natin, Panginoon, maawa ka sa akin. No? Nang sa ganun, anumang oras tayo abutan ng kamatayan. At alam mo, pwedeng dumating yan. Kahit anong oras, hindi ba? Maaaring tawagin ka ng Panginoon, nakahanda ka naman sa Kanya. Gusto kong magbahagi, Bishop, ng konting parte ng buhay ko. Na lagi kong naaalala yung may isang preacher na nag-talk din sa amin, sa community. Sabi niya ganun, life, it's not a matter of chance, it is a matter of choice. Uy, tama yun. Oo. Bishop, ang ganda nun eh. Lagi kong inaalala yun, lalo na kapag kayong pagising mo pa lang sa umaga, pipiliin mo na maging masaya ka, pipiliin mo maging maayos, ngitian yung nasa paligid mo. Kasi yung He will come to judge the living and the dead. I personally believe, Bishop, na hindi lamang doon sa kung kailan ka mamamatay. Kung kailan yung araw-araw mong pamumuhay, laging bumibisita lagi ang Diyos sa'yo, si Jesus. Kaya doon pa lang, parang kung pipiliin mo siya, magiging, I think, no, yung may problema, hindi ko sinasabing wala akong problema. Pero yung solusyon, yung positive thinking sa buhay, na parang nakakahawa ba, at na-adapt mo ito, at parang gumagaang nga yung takbo ng buhay mo. Although, nandun din, may problema pa rin naman. Kaya nga lang, sabi nga, nasa tamang perspektibo, no? Tamang perspective sa buhay natin na kung titingnan po natin, ganda nung sinabi nyo kanina, kailangan nating magbalik loob. Sa Tagalog, yung pagbabalik loob natin, meron siyang gustong balikan sa loob na may pinunla ang Diyos sa kaibuturan ng ating mga puso, sa ating buong pagkatao ng kabutihan. I personally believe, Bishop, na walang taong masama. Mas naniniwala akong likas sa tao ang mabuti. Ay, kausap ko yung isang nasa fraternity. No? Sabi ko, bakit ba sila nangihazing? Ba't di tigil yan? Kasagot-sagot ba sa akin eh? Sabi, kasi binugbog din sila. Kanya, gusto para makabawi. Makabawi. Para makabawi. Kailan nangyayari, no? Kanya, tama yun. Nasa, ganda, kahit si Anne Frank, natatanda mo sa kanyang diary, sinabi daw niya, no matter what happens, biktima yan ng mga Nazi persecution. Bandang huli ay na-gas chamber yan, namatay. Pero sabi niya, whatever happens, I believe that people are really good at heart. Bakit? Pinunla ng Diyos ang kanyang biyaya sa kaibuturan ng puso mo, sa kaibuturan ng puso ko. Pero totoo rin, tayo'y sugatan. Yan ang turo ng simbahan. Dahil sa sugatan tayo, may kahinaan tayo. Kung minsan, natatangay tayo ng ating kahinaan. Totoo po. At nagmamatigas tayo. Yung mahirap, ang maganda sana, kung pag natangay ka na yung kahinaan, aminin mo, Panginoon, naging mahina ako. Patawarin mo ako sa aking pagkakasa. Ang mahirap, pag sinabi, hindi naman masama yung aking ginawa. Ano ba masama doon? Bandang huli, titigas ka dyan at maninigas ka na. Yung habang lumalapit ka sa Panginoon, sa pang-araw-araw din nating pamumuhay, nandun pa rin yung mga struggle, nandun pa rin yung pamimili mo nga kung ano yung gugustuhin mo. Kasi I personally believe, Bishop, na bawat desisyon natin, tinitingnan natin kung dito ba tayo kay Lord o pagbibigyan natin yung kabila. Sometimes, gumigilid ka tayo. Ibig sabihin yung gumapagit na tayo, gusto nating tikman to. Dahil out of curiosity, dahil tao lang tayo, sinasabi natin. Pero at the end of the day, I'm a married man, Bishop. Madalas kong sabihin sa misis ko, at the end of the day, tayo pa rin ang makikita sa finals. Kasi yung mga bata, lumalaki, siyempre, aalis din yan pag nagkaroon ng sariling pamilya. Pero sabi ko, tayong dalawa pa rin ang magkasama. Marami man tayong pinagdaanan, andun pa rin yung final judgment na He will come to judge the living and the dead. Dahil at the end of the day, kapit kamay tayong haharap sa mga pagsubok na yan. Kanya may sinabi ang Panginoon,
na, alam mo, dapat na makatigatig sa atin. When the Son of Man comes, will He find faith upon the earth? Sabi niya, makakikita kaya siya ng pananampalataya dito sa mundo, dito sa lupa. Marami ang, makikita mo naman ngayon, nakukuha tayo ng mga fan. Magusto ang isang palabas. Ang dami-dami nag-tweet tungkol sa palabas na yun. Milyon-milyon. Ganun eh. Nasasama tayo. Sumasama tayo sa moda. Sumasama tayo sa kalakaran. Sabi na, kanya, napakahirap kapag nakikita mo ng kalakaran ng nakararami. Ikaw, maaari makita mo. Uy, masama yan. Pero, yung panindigan mo yun. Yun ang mabigat nun. Yun. Yun po ang mabigat nun. Sa driving na lang, kasi nagda-drive din naman ako ng sasakyan. Pagka nahuli ka, minsan nagdadalawang isip ka kung gusto mo nang areglohin na lang para wala nang abala. May mga ganung pagkakataon na dumarating. Makiusap ka. Ako po yung nakikiusap na yun. Pang-areglo, what not. Sabihin, kahit may pang-areglo ang sasabihin ko, makikiusap pa rin ako sa Makikiusap pa rin. Tama yun. Maliit na bagay yun. Maliit na bagay. Sabi ng ating Panginoon, He who is not with me is against me. No? Kanya, desisyon natin, ito ba'y kampito kay Kristo? Tapos, Bishop, may tanong pa ako na, yung dun sa salitang, He will come to judge the living and the dead. Kasi gusto kong i-connect dun sa Book of Revelation. Is it, ano yung mga sign of the time? Kasi yun yung, pagka nakarinig yung mga tao sa mga panahon natin ngayon, end of the world na ba? O ito ba yung mga senyales dahil na-Yolanda, nagkaroon ng malakas na lindol? Darating na ba agad ang wakas? May mga ganun tanong, lalo na yung hindi nakaangkla sa pananampalatayang Katoliko. Wala tayong, ano masasabi niyo? alam mo, sabi ng ating Panginoon, yung araw ng kanyang pagdating, paro kuman tayo, yung araw na yun, walang nakaalam ng araw o ng oras. No? Hindi man ipinagkaloob kay Kristo mismo na iproklama yun, ihayag yun. No? Siguradong nalalaman niya yun bilang anak ng Diyos. Siguradong alam niya. Pero hindi niya misyon ang ipaalam yun. Hindi natin nalalaman. Kanya kinakailangan na lagi tayong handa. Pero, ang magandang paghahanda doon ay yung mamuhay ka ayon nga sa 10 utos at yung pagmamahal natin sa ating kapwa. No? Lalo na yung pagmamahal para sa mga maralita, mahirap, mga api, at pagmamahal pati na sa kaaway. Yan ang magandang paghahanda. Ngayon, kung maghahanap ka ng tanda, alam mo, ang isang tanda na tiyak na hindi na nalalayo, ito, kapag ka ang mga Hudyo ay sumampalataya na kay Kristo. Natatanda mo, yan ang inihintay na mabuo ang bilang ng mga Hudyo, yung original na bayan ng Diyos. Hindi naman niya tinatakwil, no? Ay bandang uli sumampalataya kay Kristo na kanilang kababayan at tagapagligtas natin. If you love only the people who love you, why should you receive a blessing? For even sinners love those who love them. And if you do good to those who do good to you, why should you receive a blessing? Even sinners do that. How could he touch her? How could he talk to her? Disgusting. No. Love your enemies and do good to them and lend expecting nothing back. And then you will have a great reward, for you will be sons of the Most High God.
For he is good to the ungrateful and to the wicked. Be merciful, just as your Father is merciful. And as to our existence here on earth, even in this generation, Jesus says to his chosen disciples, Do you not see all these things? Assuredly I say to you, not one stone shall be left here upon another that shall not be thrown down. Now as he sat on the Mount of Olives, the disciples came to him privately. Tell us, when will these things be? And what will be the sign of your coming and of the end of the age? Take heed that no one deceives you. For many will come in my name, saying, I am the Christ, and will deceive many. And you will hear of wars and rumors of wars. See that you are not troubled, for all these things must come to pass. But the end is not yet. For nation will rise against nation, and kingdom against kingdom, and there will be famines, pestilences, and earthquakes in various places. All these are the beginning of sorrows. Then they will deliver you up to tribulation and kill you, and you will be hated by all nations for my name's sake. And then many will be offended, will betray one another, and will hate one another. Then many false prophets will rise up and deceive many. And because lawlessness will abound, the love of many will grow cold. But he who endures to the end shall be saved. And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come. But of that day and hour, no one knows, not even the angels in heaven, nor the Son, but only the Father. Why does Jesus say this? Because if the gospel of the kingdom is preached, but the world ignored it, then as Jesus says, And whoever will not receive you, nor hear your words, when you depart from that house or city, shake off the dust from your feet. Assuredly I say to you, it will be more tolerable for the land of Sodom and Gomorrah in the day of judgment than for that city. Could it be the end of the world, like what happened to Sodom and Gomorrah? However, if the world follows the gospel, then Jesus would come to earth and rule with love, and it could be the end of evil. The sun will be darkened, and the moon will not give its light. The stars will fall from heaven, and the powers of the heavens will be shaken. Then the sign of the Son of Man will appear in heaven. Believe it. For as the lightning comes from the east and flashes to the west, so also will the coming of the Son of Man be. And they will see the Son of Man coming on the clouds of heaven with power and great glory. And he will send his angels with a great sound of a trumpet, and they will gather together his elect from the four winds, from one end of heaven to the other. The Most Reverend Teodora Ted Cruz Bacani Jr. was born in Tuyo, Balanga City, Bataan on January 16, 1940. He obtained his philosophy and theology studies at San Jose Seminary. On December 21, 1965, he was ordained priest of the prelature of Iba, now a full-fledged diocese, at the Manila Cathedral in Intramuros, Manila. In 1971, he obtained his doctorate in sacred theology from the Pontifical University of St. Thomas Aquinas, Angelicum, in Rome.
He served as parochial vicar of Holy Infant Jesus Parish in San Antonio, Zambales, 1966–1968, and San Sebastian Parish in San Narciso, Zambales, 1971–1976. From 1976 to 1979, he was parish priest of St. James Parish and director of St. James School in Subic, Zambales. From 1979 to 1984, Father Bacani was an on-loan priest in Manila as a theology professor in San Carlos Seminary, where he served as Dean of Theology, 1982–1983, and in Loyola School of Theology Ateneo de Manila University, as well as a theological consultant in the Archdiocese of Manila. Pope John Paul II named him Auxiliary Bishop of Manila and titular Bishop of Gauriana on March 6, 1984, and was ordained bishop on April 12, 1984. He served as parish priest of San Fernando de Dilao Parish in Paco, Manila from 1984 to 1996. He was named District Bishop of the Ecclesiastical District of Manila in 1985, and District Bishop of Quezon City North and Caloocan in 1996. With the creation of the Diocese of Novaliches on December 7, 2002, he was named its first bishop and was formally installed on January 16, 2003, but later resigned in November 25 of that year. We have mainstream production people.